Hello guys, this is Arnold and I am the CAD Vlogger. Don't forget to comment, subscribe, click the bell button, and like. I-demonstrate ko naman ngayon ay tungkol sa units ng AutoCAD. Kasi napakahalaga ng units bago kayo mag-start pag-drawing. Punta muna tayo dito sa application menu. Drawing utilities. Click lang. Then units. Ayan. Currently naka-decimal tayo. Minsan, nasa architectural yan. Decimal, engineering, fractional, or scientific. Since ang gagawin natin ay decimal ang tuturo ko sa inyo. Let's say, halimbawa, nasa architectural yung units nyo, click nyo lang, palitan nyo yung decimal. Itong precision na to, pwede nyo itong gawing 4. Yung decimal point nya, pwede mong dagdagan. Let's say, gawin natin 4. Click OK. Subukan natin. Distance. Nakikita nyo, nagiging 4 yung decimal point nya. Like ngayon, 3.75.53. Escape natin, gawin nating 2 lang. Ayan. Tapos, measure ulit tayo. Ayan siya. 2 na lang siya. Ngayon, 10 lang, 2.73 siya. Mostly, ito talaga yung ginagamit. 2 decimal point lang. Dito naman sa insertion scale, since naka-meter tayo, dapat yung i-insert yung AutoCAD blocks, XREF, at saka another AutoCAD drawings, dapat naka-meters din. Lagi nyo i-check yon para pag in-insert nyo, match siya. Itong sa lighting, hindi ko na ginagalaw yan. Yung option dyan, American or International. Kahit alin naman dyan, okay lang. Itong angle na to, itong common na ginagamit. Decimal degree. Meron degree, minute, second, grad, radians, at saka surveyor's units. Pero, mostly ito ginagamit. Kapag gagawa ka ng angle or dimension angle, may precision din siya tulad dito. Gawin mo rin siyang 2, or mostly ito lang. Kasi like, let's say 45 degree, 1 degree, 30 degree. Yung angle na to, nandito yung control niyan sa direction. Click natin. Ito yung east. Ibig sabihin, papunta doon sa kanan is angle 0. Yung north naman, papunta sa taas, which is angle 90. Gawa tayo ng sample para makita nyo. Click ko lang yan. Click. Kasi gagawa ko ng line 1 meter papunta sa east. Line. Or click natin tong line. Click dyan kahit saan. F8 natin para flexible siya. At 1 meter angle 0. Ayan siya, di ba? Mula dito hanggang doon. Ngayon, gawa naman tayo ng line na 3 meters angle 90 o papunta sa Y. Line at 3 angle 90. Yan siya. Balik tayo sa units. Ngayon, kung kiklik nyo yung clockwise, ito ngayon yung magiging 0. Yan siya. Imbis na dito, ito yung 0. Default lang natin. Paano naman kung nag-work ka sa millimeter, tapos ang na-receive mong drawing is meter? Paano gagawin mo? Simple lang yan. Dito pa rin tayo sa decimal. Dito sa insertion scale, papalitan nyo yan. Gawin nyo millimeters. Then, okay. Ngayon, dito, kung mapapansin nyo, yung wall, naka-meter pa rin siya. 0.15.
pag kinonvert mo yun sa millimeter, is equals to 150 millimeter. Paano natin gagawin yon? I-scale natin to. Scale lang. Click natin yan. Click yan. Right click. Tapos click mo lang dito. Ngayon, kung ang 1 meter is equals to 1,000 millimeter, ito yung tatype natin dyan. 1,000 millimeter divided by 1 meter. Enter. Then, zoom in. Sukatin natin. Yung dingding niya. 150 na siya. Converted na siya sa millimeter. Pero, nawala yung hidden line niya. Ibig sabihin, kailangan din natin i-convert yung line type scale niya. So, kanina, line type scale, 1 meter, sa meter is 1. So, LTS, type nyo lang, or line type scale, click, naka 1 siya, 1 meter is equals to 1,000 millimeter. So, gagawin natin tong 1,000. Enter. Ayan siya, bumalik na siya. Stay tuned lang kayo dito sa channel ko at marami pa akong i-upload ng mga learnings regarding AutoCAD.